Yan. Dalawa silang nagte-trade test. Pagalingan. Baga na. Ako naman. Galing ka na? Pag may 30 months, nakakagaling talaga, no? Pag may 30 months, nakakagaling. Ako naman. Ano ba mga kapawis? Matagal pa ba yan? It's my turn. Paring Joel, ako naman. Tangina na, naubos natin isang box. Naubos isang box. Boso! Walang kaya ka talaga. Nice! Binigay ko sa kabila. Friend! Bigyan mo na. Ay, wala. Siyempre, siyempre. Bigyan kita? Oo. Kasi landscape mo lang ganyan. Sige. Basta ikaw. Dito ka sa kabila. Yan. Vlogger! Hi!
pa. Oh, tik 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 tik. Patikit natin, martilyo. Yun o. Yun o. Oh, say. Parang cool. Oh, say.